Hi guys, ngayon guys, magmukbang tayo ng kamote guys kasi tagal na akong di nakakain ng kamote. Magkamote muna ako ngayon ha. Kamote. Ito guys, meron tayong kamoteng nilaga at saka meron tayong gulay na may tanglad. Paborito ko to. Diba? Parang nasa probinsya lang. Kaya umpisa na natin. Umpisa na natin ang atong kamote. Mainit pa siya. Kamote sa among silingan. Hindi ako binili sa among silingan. Kay barato ra. 40 ra ang kilo ba? Nadaghan ang iyong usa ka kilo. Dili parehasa ng uban nga mopalit kag kamote nga usa ka kilo, tulo ra ka buok. Ito pila to ka buok? 7. Dagko pa kaayo. Natapol pa gyud. Tapol nga kamote. Sobra bitaw na? Sobra yung gatag. Pares ang dagsabaw. Ano ka? Nag-upload na video na ka? Ano ko kaya taga-upload? Dami na pagamote. Sipa kay utot ano. Hindi ka buntag mo sila, utot-utot. Ha? Anong klaseng video yan? Itokar na po sa kontrabida. Dami kang utan bang ako ang bati na kamunggal na butangag tanglad. Nadir na tanglad. Paa. Paas manok. Kala ko saan ikaw tatay mo. Diba ang magtatay niyo mo hinina ko. Nervous na, kaya wala naman yung YouTube.
Kain ba ito kamote? So, kumain ito. Yung doon ko sa mukha niya sa probinsya eh. Buwa may bugas. Kamote o tanan. Buhay ang pal. Magtukan ka. Masay magtukan guys. Dalhan ko ng tubig. Layo namang Mana akong partner kay minsan supportive, minsan kontrabida. ikaw may bida, di ako kontrabida. Ito, paa. Paas manok. Dinalhan ako ng tubig ng partner ko. Hmm? Ayaw mo kamote? Pangatlo na to guys. Pangatlong kamote. Dami mo isag na ibulad. Gatag na ako ni Ruben buwad eh. Kasi kag reklamo ba bisong. Dito na lang ako, palayo. Di ba? Sarap niya ito. Gula lang akin. Sabaw. Ako na ang kain doon. Yun. Is na. Ako na ang kain. Tak-atak. Coba. Sarap. Oh, sabaw. Labo kayo siya. Labo nga tamis. Busog na. Bukas na naman ito. Di mahulot.
Tapos na guys. Hi guys, ang kakainin ko ngayon guys, kamuti nga nilaga guys. Tsaka parisan ng utan na malunggay na ulugbati na may tanglad. Sarap, di ba? Ito guys, oh, pakita ko sa inyo, ito kamuti. Luto na to ah. Malabo siya, labo. Tapos ito, gulay. Guys, andito na ang kontrabida. Ito yung kontrabida sa buhay ko. Bakit kinain mo yung Yan. kamote ko? Ha? Kontrabida kayo yan sa buhay ko. Dito ako guys. Kainin ko. Mainit eh. Grabe kainit. Kumusta na kayo dyan guys? Hi guys, kamote. Kumusta na ang Cebu? Mingaw na kayo ko diya sa Cebu. Wala na bang ano dyan? Wala na bang COVID dyan? Tinod guys, tapos na ako kumain kanina guys. Pangalawa na to. Pangalawang hugna ba? Asa yung kontrabida sa buhay ko? Nasa likod. Ayun. Hi. Kain tayo. Kamote. Ningkamot taon siya guys. Sarap. Ningkamot in taon siya kaon. Kaluoy. Sarap na kamote. Kumain may isa.